ano, ikog, anit, kuning tiil, oh. Sangatog sabaw. Sus, kalami ba ni? Wow. Oh. Lat. Uh. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nag-crave ako ng balbakwa. Kaya ito na. Oh, diara. Sus, grabe, nag-aso pa. Dami nito mga ka-studio. Ano, sobrang init pa. Ano, ikog. Anit. Mayroon ding tiil, oh. Wow, nalo itong mga studio. Unan ba ito sa tiil? Yeah. Sabaw. Init. Sangatog sabaw. Sus, kalami ba ni? Wow. Batin ni. Meron din tayong hinanda dito na sili na mayroong sukaw. Sus, kalami na ni. Parisan o. Hinagmay ang bahaw. Pang carbs. Ganda din tayo ng drains mga studio para di tamtukan. Ah. Sus, kabugnaw din. So ayan mga studio. Kainan na to. Pray muna tayo kung start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, kaya medyo gutom na. Itong balbakwa namin mga studio, nabili ko na to sa Jervis Kandingan. Maraming salamat po. Yan o. Malapot-lapot yung sabaw. Tapos malambot yung kanilang balbakwa. So ayan o. Tikman natin. Sabaw muna o. Lami lang sabaw ba? Sabaw lang ulam na mga ka-studio. Kaya masarap tong Jervis Kandingan. Oh. Init pa yun. Masarap kasi ito kainin habang mainit pa ba? Ito tayo sa balat. Namut na tayo. Lambot pa. Excuse me po. Kalaswa ko mas kainin ito. Kadalas kuhaan mga ikong. Tayo po na to. Mag-init pa kayo.
Sabaw. Sudah kauno ning buko init boy. Ito na yung tuyok. Mati. Halang eh.